Yan guys, nandito na kami sa bahay. So, nabili na namin yung, nabili ko na yung condenser microphone. Matagal ko nang hinangad to guys. Hindi ko lang mabili kasi nga, yun nga, may kamahalan. Naghahanap ako nito guys, matagal na. Wala lang akong makita maganda. So, ito nakita ko maganda naman. Sana na hindi ako nagsisisi ng binili ko to guys. Matagal ko pa namang hinahangad to tapos hindi ko magustuhan. Patay na. Ito yung condenser guys. Tapos, bumili rin ako ng, kasi pangit pag condenser lang yung bibilin mo na mic, bumili ako ng sound card. So, ano ba yung sound card? Ang sound card guys, ito yung gagamitin. Ikukunik mo siya dito para magkakaroon ng mga ibang mga mga sound effect. Katulad sound effect, katulad ng mga tawa, iyak, halakhak, yan, ganun. Andito yun. Paano masabi? Ito yung gagamitin. So ngayon, isi-set up natin to ngayon guys. Una, mag-unboxing ako ngayon. Kasama ko na to sa vlog. Isang vlog lang. Diba? Isang vlog lang. So, yung niya, alam nyo na, yung papel. English. Huwag na natin basahin yan, English. Hindi pa natin maintindihan, dudugo pa ilong ko. Tsalala! Yan. Ang ganda naman Ito guys Ito yung nagpapaganda ng boses guys. Then ito yung mic. Yan. Hello. Wala pa nga diba? Pangit pa boses natin guys. Tapos ito yung cover nito. Para hindi malawayan guys. Alam nyo na, COVID. Alam nyo na, wire para dito guys. Di ba? Okay. Ito naman para sa headphone. Tsaka yung di ko alam, basta ito mamaya malalaman natin ito lahat guys. Mamaya. Sirahin na natin plastic. Diba? Dito ilalagay yung mic guys. Dito. Set up natin ngayon. Pinakita ko lang sa inyo paano ko sisirain. Hindi ko rin alam paano ito yan Ito yung hindi sa lamesa guys. Yan, ganun. Papanday tayo. Tapos, ito yung stand. Standing by my window. Ay, standby. Kaya ako nag-jacket guys, malamig sa labas Iba na ngayon ng UE ngayon. Maglamig na kasi. Sirain na rin natin yung plastic cake. Sira pa ako Wala siyang kwenta pag hindi mo sisirain yan. Diba? Diba guys? Shit, baka masira ko to. Yan guys, ito yung niya, stand. Yan nandito na lahat Sula na. Dito natin lagay yan. Basura yan Tapos guys, ito naman yung sound card. Ito. Ano ba ang sound card? Diba? Sinabi ko na sa inyo. Diba? Ulit-ulit. Yan. Ito yun. Dito ka maggawa ng mga sounds effect. Mamaya, gawin natin. Pagkaralan ko. Ito yung mga wires. Mga wire. Ito naman yung yan, dito natin babasahin yung mga sound card. Dati akong technician guys, paliwan ko lang kung kaya. So ngayon, ano bang uunahin natin? Okay. Hey, what happened?
Yun guys ha. Hintayin nyo ha. Maset up ko to. Yan. Tapos guys, to virgin na virgin pa guys. Oh. Dapat idandahan yun guys. Mapunit. Para ka lang na gano'n yan. Alam nyo na. Diba lahat naman ng bago. Dapat dahan-dahan lang. Tapos, dito yun guys. Tapos, yung wire. Diba? Ito, wire. Diba? Tapos, pasok natin siya. Denied. Nope. You suck! Diba? Dapat dito siya. Ganun. Set up natin. Patayin mo na ha. Mamaya guys, set up natin. Ito guys, idikit natin sa lamesa. Dito natin. Dikit guys. Tapos ikutin nyo. Ikot, ikot, ikot lang. Di ba may kanta nun guys? Anong kanta yun? Sino ba kumanta nun? Ikot, ikot, ikot lang. Yan, maganda magpaikot guys. Huwag lang yung magpaikot kayo ng tao. Masama yan. Tapos ngayon guys, ito, kinunik ko na ha. Ito, connect natin. Para alam nyo. Yan. Tapos ito guys, pinapasok lang pala to. Ayan o. Pasok mo lang siya, dahan-dahan. Alam nyo na, pag bago masakit. Di ba? Dahan lang. Pati ako kinakabahan din ako guys. Yan. Tapos, ito, alam nyo kung saan to? Ako hindi ko rin alam. Dito natin kabit guys. Yan. Alam, yung ko lang kung tama ba itong pinagagawa ko. Alam nyo na si Cipro. Sanay ako sa ganito. Yan. Para hindi kayo mahirapan guys, tanggalin to. Ang tanga talaga ni Cipro. Yan. Diba? Tapos ikot mo to. Dapat nga wala pa yung mic eh. Natabit ko na. Okay. Tuloy natin katangahan natin. Diba? Huwag na masyadong guys. Kasi masira. Malustred yan. Mahal pa naman. Diba? Tapos naiikot yan guys eh. Kasi dito yan umiikot to guys. Kung nasaan yung mic. Hello. Sus. Tapos, ito. Dito to guys. Tapos gagawin dito. Diba? So, okay lang. Kung tama ba ito? Ang alam ko kasi dito to eh. Pero hindi. Sige. May ganito. Hindi. Dito. Pangit yan. Hindi naman. Ganyan. Hindi. Sa lamesa to eh. Tanga. Sa lamesa.
Tingnan. Tapos ito guys, kakabit natin to. Pero hindi ko alam kung saan kabit to. Siguro, kasi ganun yan guys, di ba? So baka dito. Dito yan. Tingnan natin guys. Kung tama ba ito pinaggagawa ko. C-Pro, tama ba yung ginagawa mo? C-Pro? Pwede. Di ba? Hello? Hello, yes? Anong problema nyo? Lumayas kayo. Gago. Tapos, ito guys, ano niya to? Pag hindi mo kailangan to, ito, pwede. Pero, kabit natin, itago natin to kasi balang araw magagamit natin. Yan guys, ito na, ikabit na natin guys. Kahit anong gusto nyo, kung may patayo naman gusto nyo, kung alin bang maganda, kung ano yung ano nyo. Pero maganda yata kung ipatayo, ano. Pero okay na rin siyang ganito kasi ito kasi nakaano eh. Ganun talaga siya eh. Depende sa inyo. Sample. Tapos, ngayon guys, itong ano, sound card niya. Ito, sound card. Itong mic condenser guys. Ito, kakabit nyo rito sa mic condenser. Kita ba guys? Yan, itong mic condenser na to. Pasok nyo to dito. Yan. Yan. Yan, nailagay na. Ngayon, may mga wires kasi dito guys nakasama. Itong mga wires na to. Yan, mga wires na to. Yan. Ngayon ang gagawin natin, ito, ano to guys ha? Nagbablurred yung camera. Ito guys, papuntang computer to. Papuntang laptop. Ito. Itong connection na to, kabit natin dito sa, kita ba? Ano mga po madam? Ito guys. Ito, kabit natin dito sa USB. Yan. Tapos, para mag-charge to guys, ilagay natin siya sa charging, computer charging. Nanginginig pa yung kamay ko guys. Paano ba? Yan. Okay na. Tapos ito naman, ito, ilagay natin to dun sa kung anong i-connect nyo halimbawa sa cellphone. Yan, i-connect natin sa cellphone dito sa itong live. Kahit saan dito, alin dyan. Kahit alin dyan. Live 1. Yan, live. Live 1 to. Oh, live 1 to. Live 1 para saan? Live 1 para sa cellphone. Ito. Itong live na 2, pwede mo ikabit sa sa laptop, gano'n. Kung ano yung ginagamit yung pang live. Or itong live 2 pala pwede sa camera, diretso mo sa camera para mag-record yung camera. Tapos ngayon, try natin 'to. So ang problema guys, ito iPhone yung yung cellphone ko. So, meron kaming connector for iPhone. Yan, para hindi mahirap. Yan guys. Yan. Tapos, saksak natin. Ayan natin ha. Tapos ito guys, condenser na to. Merong on-off dito ha. Ito, may on-off dyan. On natin. So, umilaw na siya guys. Umilaw na. Ngayon, so okay na. I-try natin ngayon guys. Ang problema, wala kaming headphone. Ay, pag may headphone ako, meron akong headphone. Ako lang makakarinig. So, ang maganda, meron akong speaker na maliit. Ito. Ito, speaker.
So, try natin to. Try natin. Ito, lagay natin to sa headset. Sa earphone. Ito, lagay ito sa earphone. Merong dalawa to guys, yung headset sa earphone. So, lagay natin sa earphone to. Tapos ngayon, yun, gumagana na guys. Saglit lang, di ba? Gumagana na siya. Tapos, try natin mag-music. Gumagana na. Yan, tingnan nyo. Yan, gumagana na. So, hello. Hello. Hello, mic test. Hello. Tune 1. Hello. Shit, magkano ko. So, yun, gumagana na guys. Patay natin kasi baka copyright ako. Yan, gumagana na yung mic. So, pwede tayong mag-try. Yan, kung ano bang gusto kong sounds. Hello. Yan, di ba sa guys? Hello, mic test. Hello. Ano ba mga pipindot mo? Hello. Para- Itong pitch, bend. Ano to guys, yung mag-iba yung boses mo dito. Sarap mo yun. Hello, Mike. Kumusta? Nag-vlog siya, nag-vlog. Nag-vlog ako. So, yan. Mag-iba ang boses mo dito guys pagka ano. Hello? Yan, naging bata. Tuloy ang ko. Boses ko guys. Naging bata. Hello. Yan. Tune 1. Gusto mo palo? Hello. Palo. Yan guys. Ito yung boses ko. Normal. Kaya nga pupunta. Yan, ito yung boses ko na normal guys. So, relax din. Ayaw malis guys. Umiga lang. Umiga lang. Lalambing yung pusa guys. And then, iba naman tayo. Tune 2. Hello. Yan, may mga echo na guys. Tapos ito guys, ito meron mga maraming dito, pipindutin. Yung iba-iba yung niya guys, halimbawa, shot. Di ba? Wala guys, ang galing. Worth it. Hindi ako nang hinayang guys. So, yan, ganito lang. Yan, ganyan na. Okay na siya guys. So, hanggang dito na lang guys. Sana, if you like this video, please like, share, and subscribe po sa channel ko. Si Pro Parigoy po. Bye-bye. Good night. Hold me close till I get up. Time is barely on our side.